Tayo pong lahat ay manalangin. Banal at mahabaging naming Diyos Sama, na sa amin ay nagmamahal. Salamat po sa pagliligtas sa amin sa gitna ng mga tao sa mundo sa katapusan ng panahon na itinakda mo Panginoong Diyos at sa pagbubukod mo po sa amin bilang mga banal sa mundong ito at para sa biyaya, upang mabuhay kami bilang mga anak mo, Panginoong Diyos, sa natitira naming buhay, sa inalim ng biyaya, proteksyon at gabay mo, Panginoong Diyos. Sa oras na ito, kami na tinubos ng mahalagang dugo ng Panginoon, ay nagpapasalamat sa pagtitipon mo sa amin ng sama-sama sa iyong harapan. Nagpupuri sa biyaya mo, nag-aaral ng iyong salita, at nakikibahagi sa fellowship ng sama-sama. Naniniwala po kami na nasa gitna ka po namin, Panginoon, sa oras na ito. Pakiusap, tingnan po ang bawat isa sa amin. Hawakan ng bawat isa sa amin sa pamamagitan ng iyong mahabaging, kapangyarihan. At hawakan mo po kami ng biyaya, katotohanan at kapangyarihan ng Espiritu Santo upang mabuhay kaming karapat-dapat bilang iyong mga anak, Panginoong Diyos, sa natitira naming buhay. time po namin dinadalangin na sasamahan mo, Panginoon, ang mga iglesia sa buong bansa at ang lahat ng mga brothers at sisters na nag-iingat ng kanilang pananampalataya at nangangaral ng Ibanghelyo sa mahirap na sitwasyon sa maraming mga iglesia sa buong mundo at tutulungan mo po sila na maisakatuparan ng banal na gawain na ninanais mo, Panginoong Diyos. Pakiusap, hawakan at palakasin mo po ang mga brothers at sisters na nangihina at may sakit sa pamagitan ng iyong biyaya at kapangyarihan upang maging karapat-dapat ang kanilang pag-uugali bilang iyong mga anak Panginoong Diyos sa natitira nilang mga buhay. Kung may mga kaluluwa po sa aming gitna na hindi pa tunay na nakakaunawan ng iyong biyaya Panginoong Diyos, ang Espiritu Santo ng Panginoon ang kumawak sa kanilang puso, tumulong sa kanila na maunawaan ng dakila at kamanghamangang biyaya mo Panginoon at gabayan upang pagkatapos makaunawa ay mabuhay ng karapat dapat na buhay bilang iyong mga anak, Panginoong Diyos, kasama namin sa natitira nilang buhay. Salamat din po sa pagpapahintulot na maipangara ng Ibanghelyo sa aming bansa at sa buong mundo sa paumagitan ng pagdaragdag ng maraming bagong naliligtas araw-araw. Nawa ang gawain ng kaligtasan ng mga kaluluwa ay magpatuloy na makita sa paumagitan ng iyong gawain, Panginoon, at gabayan mo po ang mga brothers at sisters na mabuhay sa iyong biyaya at katotohanan sa loob ng iglesia na siyang katawan ng Panginoon. Sa Panginoon na nagbibigay ng kailangang salita ayon sa panahon at nagtuturo ng dapat naming gawin, pakiusap gabayan mo po kami sa oras na ito upang mas maunawaan namin ang salita at ang iyong banal na kalooban, Panginoong Diyos. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Buksan po natin ang ating mga Biblia sa mga Hebreo. Hebrews chapter 11 verse 5. Sa mga Hebreo chapter 11 verse 5. Sa pananampalataya, sa Enoch ay dinilang pa ano ba't hindi na niya naranasan ang kamatayan hindi na siya natagpuan sabagat siya'y kinuha ng Diyos. Sabagat bago siya dinalang paitaas, pinatutuhanan na ang Diyos ay nalugod sa kanya. Hanggang dito na lamang po. Noong nakaraang pitong beses na summer retreat, maraming mga brothers at sisters na naunang naligtas ang nanalangin ng may isang isipan nakiisa at nagpagal. At maraming mga tao ang bagong naligtas at sila ay nabautismuhan. Gusto ko ring magpasalamat ng labis sa Diyos dahil nagagawa kong magkaroon ng buhay krisyano at ng fellowship kasama ang mga brothers at sisters na naunang naligtas sa iglesia. Kaya nga, naguumapaw ang ating kagalakan at kaadiwan. Kahit pagkatapos ng retreat, nagpapatuloy ang mga Bible Seminars sa buong bansa at sa ibang bansa, gaya ng binabalita sa ating Church News. At sa tingin ko rin, maraming mga tao ang makikibahagi at mag-i-evangelize lang sama-sama sa full retreat simula sa September 22. At magkakaroon ng gawain, kung saan maraming mga tao ang bagong maliligtas. Sa taglagas, kailangan nating bilisan ang pag-aani ng mga hinog na butil sa mga bukit bago dumating ang maginaw na taglamig. Sa katapusan ng panahon sa minang Biblia, ang anihan ay ang katapusan ng sanlibutan. Pinapangaral ang Ibanghelyo sa buong mundo at ang panahon ng biyaya ay malapit na pong matapos. Gaya ng alam natin, ang likas na kapaligiran na tinitirahan ng tao ay mabilis na nasisira. Ang hindi normal na panahon ay nagdudulot ng mga sakuna at nasisira ang mga pananim. Maraming mga tao ang nagdurusa dahil sa sakit at maraming mga paghihirap, gaya ng nangyari na pagkasira ng moralidad bago ng pagbaha, ang mundo ay puno na rin ng kasalanan. Gaya rin ng pagkawasak sa Sodoma at Gomorrah sa pumagitam ng apoy at asupre. At ang digmaang nuklyar na mangyayari sa katapusan ng panahon ay naka na. Isa nga itong nakakakaba at mapanganib na panahon na hindi natin alam kung anong mangyayari sa isang araw. Sa tingin ko, wala na tayong masyadong panahon upang mag-evangelize. Sa John 9 verse 4, sabi, Kailangan natin gawin ang mga gawa ninyong nagsugus sa akin? Samantalang araw pa, dumarating ang gabi na walang taong makakagawa. Kaya kailangan nating gawin ang gawain ng Diyos bago dumating ang gabi na wala sa atin ang makakagawa. Sabi ang mga gawa ninyong nagsugus sa akin, ang Ibanghelyo ay naisakatuparan katuparan sa pumagitan ng kamatayan at muling pagkabuhay ng Panginoong Hesus. Bago umakyat sa langit ang Panginoong Hesus, sabi niya, Umayo kayo sa buong sanlibutan at inyong ipangaral ang Ibanghelyo sa lahat ng nilikha at kayo magiging mga saksiko hanggang sa kadulo-duluhang bahagi ng lupa. Ipinapangaral ang Ibanghelyo sa buong mundo sa loob ng halos dalawang libong taon. Pagkatapos umakyat sa langit ng Panginoong Isus ayon sa utos ng Panginoon at ayon sa gawa ng Espiritu Santo. Isa itong nakilang biyaya at himala na naligtas tayo sa dulong silangan sa katapusan ng panahon. Marami pang mga tao ang hindi pa naliligtas. Gaya ng sabi sa Matthew 9.37, tunay na napakarami ng aanihin ngunit kakaunti ang manggagawa. At sa Jeremias 8.20, ang pag-aani ay nakaraan, ang tag-init ay tapos na, at tayo'y hindi ligdas. Maraming kaluluwa ang umiiyak. Ang pag-aani ay nakaraan, at walang nagliligtas sa kanila. Ngayon, ang dapat nating gawin ay ipangaral ang Ibanghelyo sa hindi ligtas at kaawaawang mga kaluluwa na hindi alam ang kaligtasan. Sila na na nakakapit lang sa walang kabuluhang mga bagay ng sanlibutan at nabubuhay lang sila para sa kanilang mortal na katawan, kahit na mahal ng Diyos ang mundo at namatay ang kanyang tanging anak para sa kasalanan ng sanlibutan at pinatawad lahat ng mga kasalanan ng sanlibutan, at sinumang sumampalataya sa biyaya ng Diyos ay maaring maligtas. Isa itong dakilang misyon sa mundo na ipinagkatiwala sa atin ng Panginoon at ito rin ang layunin ng ating buhay krisyano. Ang kaligtasan natin ay hindi lang para sa atin. Ibinigay una sa atin ng Diyos ang Ibanghelyo na dapat na maipangaral sa mga hindi, hindi paligtas. Sa Roma 10. 14. At paano sila sasampalataya sa Kanya na hindi nila napakinggan? At paano sila makikinig kung walang mangangaral? Ibinigay sa atin ang Ibanghelyo ng Kaligtasan sa pumagitan ng kamatayan ni Jesus sa Cruz. Ngunit paano natin ito mapapakinggan kung walang mangangaral nito? Kaya sabi, at paano sila sasampalataya sa Kanya na hindi nila napakinggan? Ibig sabihin na kung walang sino mang mangangaral, hindi mo ito maaaring mapakinggan. At dahil doon hindi ka sa at hindi ka maliligtas. Sinabi ng muling nabuhay na Panginoong Isus sa kanyang mga alagad ang mga huling salita sa John 20.21. Sabi niya kung paanong sinugo ako ng Ama, ay sinusugo ko rin naman kayo. Sinugo ni Jesus o sinugo si Jesus ng Diyos upang mamatay sa krus at ibuhos lahat ng kanyang mahalagang dugo upang tubusin ang mga kasalanan ng sanlibutan at ang mga natigtas ay simsugo ngayon upang ikalat ang katotohanan tungkol sa naisakatuparan ng Panginoon. Kung paanong sinugo ako ng Ama, ay sinusugo ko rin naman kayo. Sa tingin ko, hindi lamang mga alagad, kundi maging ang maraming taong naunang naligtas ay nangangaral ng Ebanghelyo ng kanilang buong puso, lakas, at sakripisyo upang ang ibanghelyo ay maipangaral sa buong mundo, maraming mga kaluluwa ang maligtas at maraming mga tao ang maihanda patungo sa langit. Tayo rin ay mga isinugo. Gaya ng utos ng Panginoon, ito po ay upang ipahayag ang Ibanghelyo. At paano sila mangangaral kung hindi sila sinugo? ang mga sinugo ay talagang manangaran. Gaya ng mahalaga sa taong ligtas ang kaligtasan tinanggap niya, natural lang sa kanila na pahalagahan din ang kaligtasan ng ibang mga kaluluwa. Anong pinakadakilang gawain habang nasa mundo pa po tayo? Kapag nanonood tayo ng telebisyon, nakikita natin ang mga taong nagdurusa dahil sa paggutom at sa sakuna sa Africa at sa iba't ibang parte ng mundo. Kung saan nagugutom ang mga tao dahil kulang sa pagkain, umiinom sila ng maruming tubig, at nagkakaltal ng mga basura ang mga bata sa basurahan dahil wala talaga silang makain. Nakikita natin ang kalunos-lunos na tanawin ng mga taong butut balat ang katawan. May mga grupong kumikilos upang matulungan sila isang kabaliktaran na habang may ilang taong nabubuhay sa kasakanaan, maraming mga tao naman ang namamatay sa butom sa ibang bahagi ng mundo. Ang pagbibigay ng pagkain sa mga taong labis na nagugutom at pagpapagaling ng may sakit ay hindi may tatangging mahalaga sa pisikal na antas ng mundong ito. Ngunit maunawaan natin na mas mahalaga ng ilang libong beses ang gawain ng pag-aakay ng mga nawawalang makasalanan upang maunawaan ng biyaya ng Diyos at tulungan silang matanggap ang kaligtasan. Nalalaman natin na walang mas malaking gawain para sa tao sa paningin ng Diyos. Ang pangangaral ng ibang Ibanghelyo ng biyaya na naisakatuparan katuparan sa pamamagitan ng tanging anak ng Diyos sa krus, ang pag-aakay sa mga nakatadhana sa pagkawasap patungo sa kaligtasan at ang pagtulong sa kanilang makamit ang buhay na walang hanggan ay malalampasan ang lahat ng Ibang mga pagsisikap. Itong pinakadakilang misyon na ipinagkatiwala sa atin at itong pinaka espesyal na pribileyo para sa mga krisyano. Sino ang gagawa ng gawain ito? Ang pinakamakapangyarihang tao sa mundo, gamit ang lahat ng kanilang otoridad, ay hindi maaring maglingtas kahit isang kaluluwa sa pumagitan ng kanilang lakas. Maaring mag-launch ng rocket sa space ang scientists, at ipadala ang mga iyon sa mga satellite na umiikot sa mundo, ngunit hindi sila maaaring magdala ng kahit isang kaluluwa sa langit. Ang taong pinakamayaman sa mundo ay hindi kayang bumili ng kaligtasan para sa isang tao gamit ang kanyang kayamanan. Ngunit, kaya po natin. May kakayahan tayo. Kung hindi natin gagawin ang gawain ito, ito ay gaya ng sabi ni Santiago sa 4.17. Kaya't ang sinumang nakakaalam ng paggawa ng mabuti, ngunit hindi ito ginagawa, ito ay kasalanan sa kanya. Sa lahat ng mga gawain ng kabutihan, may mas dakilang gawain ba kaysa pagliligtas ng kaluluan ng tao? Kaya't sinuman sa atin ay maaaring gawin iyon. Ngunit kung alam natin ang mabuting gawain ito at hindi natin ginagawa, magiging kasalanan po ito. Ang kasalanan ng sanibutan, gaya ng karaniwang alam natin, Kasama rito ang pananakit sa ibang tao, pandaraya, pagnanakaw, pagiging balay-bayolente, at paggawa ng masasamang gawain. Ngunit dapat malaman din ng mga krisyano na kahit naiwasan nila ang mga kasalanan iyon, pero kung alam nila kung paano gagawa ng mabuti, ngunit hindi nila iyon ginagawa, kung hindi nila magagawa ang kalooban ng Diyos at hindi sila nanangaral ng ibanghelyo, may po itong kasalanan. Kasabi ni apostol Pablo sa 1 Corinto 9.16, Kapagabag ko kung hindi ko ipangaral ang Ibanghelyo. Naunawaan natin kung gaano kahalaga ang pangangaral ng Ibanghelyo. Kaya na pagkatapos ng summer retreat, sa halip na magpahingal, patuloy tayong nagkakaroon ng pangangaral ng Ibanghelyo at hindi talaga tumitigil. Kaya sa aklat ng mga gawa, makikita natin na ang mga taong naunang naligtas ay sama-samang nag-fellowship, nanalangin at nangaral ng Ibanghelyo. Kasabi sa gawa 2 verse 47, at idiragdag sa kanila ng Panginoon araw-araw ang mga naliligtas. Sinabi rin sa gawa 19.20, sa lumago at lubos na nanaig ang salita ng Panginoon. Kaysa buong aklat ng mga gawa, makikita natin ang mga gayong pahayag ang patuloy na pagdaragdag sa bilang ng mga taong naliligtas ang pinakadakilang gawain na dapat gawin ng mga krisyano. Ang saysayan ng unang iglesia sa aklat ng mga gawa ay nagpapatuloy sa gitna natin ngayon. At aktibo tayong nakikibahagi rito. Ang katutuhan ng maraming mga tao ang naliligtas araw-araw ay ang pinakamahalagang ebidensya na kumikilos ng Diyos sa atin. Kung walang pagkilos ng Espiritu Santo, walang kaligtasan. Dahil ito ang bagay na labis na kay ng Diyos at nagbibigay sa kanya ng kalwalatian, kaya dapat tayong magalak ng sama-sama at gawin ng lahat para sa gawain ito. Kaya nga, dapat na patuloy tayong gumawa para sa layuning ito. Dahil sa pamamagitan ng gawain ng Diyos, madaragdagan ang mga taong naliligtas araw-araw. At ang mga taong ligtas bilang mga anak ng Diyos na ipinanganak na muli, ay tumutulong naman sa pag-aalaga at paggabay sa ating mga kapwa-taong naligtas upang lumago sa salita at mabuhay bilang karapat dapat ng mga krisyado ayon sa kalooban ng Diyos. Gaya ng ang pagtatanim sa binhi ay hindi magpapalago sa binhi, kinakailangan ng patubig, proteksyon mula sa mga peste at paglalagay ng pataba. Mauunawaan natin na kung walang maayos na pangangalaga, hindi magbubunga ang pagsasaka ng mabuting resulta. Gayun din naman po, magsisilang ba ang mga magulang sa mga anak at lalaki lang silang mag-isa? Ang pagpapalaki sa anak ay nananailan na lang napakaraming pag-aalaga ng pagsisikap at maraming sakripisyo. Para lang po, ang mga kresyanong ligtas ay dapat na tumulong sa pag-aalaga at pagbibigay ng lahat ng kinakailangan ng mga bagong krisyanong nalintas ng mga anak ng Diyos na ngayon sa pamamagitan ng kaligtasan upang lumago sila at mabuhay sa pananampalataya. Ilan sa mga responsibilidad na ito, isa sa pinakamahalaga ay dapat na magsilbing halimbawa sa mga bagong ligtas ang mga krisyanong unang naligtas. Tinitingnan ng mga bagong naligtas at natututo sila mula sa mga taong gumubay sa kanila tungo sa kaligtasan. Nagmamasin sila kung ano ang nilalaman ng buhay pananampalataya ng isang taong ligtas at sinisikap nila itong gayahin. Bibigyan palsin ito ang bigat ng ating responsibilidad, maging sa pisikal na mundo. Ang buhay ng magulang ay maapektuhan ng malaki ang tadhana ng kanilang mga anak. Kapag Nagkamali ang mga magulang, maglirisulta ito ng malalim na sugat at maapektuhan ng negatibo ang kinabukasan ng kanilang mga anak. Alam niyo po ba ito? Tama po, hindi madaling gawain ng pagiging magulang. Ang pagsilang sa mga anak ay isang bagay, ngunit ang pagpabalaki at pagbibigay sa kanila ng tamang edukasyong moral ay labis na mahalaga. Lalo na sa masamang panahong ito, mahalaga na wag nating hayaan na magawan tayo ng sanibutan ng ating mga inaalagaan. Kahit na ang kaligtasan ay tinangga, maring maimpluwensyahan ng mga naunang naligtas kung paano mabubuhay ng buhay ng pananampalataya ang mga kaniligtas pa lang. Kung ang mga naunang naligtas ay mabubuhay ng maayos sa pananampalataya, magtatakda ito ng positibong halimbawa para sa mga susunod na malinigtas at tutularan nila ang kanilang pananampalataya. Kabaliktaran naman, kung ang mga naunang naligtas ay naligaw, maaari itong maging negatibong impluensya. Pwedeng mabuhay ng ganun ang mga krisyanong ligtas. Maaring maging malaking problema ang bagay na ito. Kaya nga, sa Hebrews 11.7, Alalahanin ninyo ang mga namumuno sa inyo silang nagsalita sa inyo ng sanita ng Diyos. Tignan ninyo ang kinilabasan ng kanilang pamumuhay. Tularan ninyo ang kanilang pananam, palataya Hindi lamang ang mga pastors, evangelists o mga misyonaryo ang pinagmamaslan, kundi maging ang lahat ng mga brothers at sisters na naunang naligtas ay tinitignan ng mga bagong naligtas. Bakit? Ito'y upang gayahin sila ang pagkakamali ay maring magdulot ng pagkabigo at pagkatison. Kaya huwag nating kalimutan ang mabigat na responsibilidad na meron tayo sa harapan ng Diyos. Dapat nating tandaan na kung ano ang sinasalbi, kung ano, paano tayo kumilos, at kung paano tayo nabubuhay, ay hindi lamang po para sa atin. Ito po ay may direktang epekto sa ibang tao. Kaya dapat mag-ingat tayo sa bagay na ito. Nung nakaraang linggo, sa mga Hebrews chapter 11. Ipinangaral ko po yung may pamagat na ang pananampalataya ni na Abel at Enoch. Bilanggit ko noo sa una ang tungkol sa pananampalataya ni Abel at ikinumpara para ito sa pananampalataya ni Cain. Sa pananampalataya, nagandog si Abel ng mas mabuting andog kaysa kay Cain, kung saan itinuring siyang matuwid ng Diyos, isang patutuo sa kanyang kaligtasan. Binanggit ko po ang tungkol sa kung ano ang kahulugan ng pananampalataya ni Abel. Nag-alay din si Cain ng handog mula sa bunga ng lupa na nakuha niya sa pumagitan ng paghihirap, pawis at labis na paggawa sa isinumpang lupa. Ngunit hindi yung tinanggap ng Diyos kahit na may katangihan niyo ng pagpapagal, pagsisikap at katapatan. Sa aklat ng Hosea 9 verse 4, sabi, sapagkat ang kanilang tinapay, ay para, para lamang sa kanilang gutom. Hindi iyon papasok sa bahay ng Panginoon. Ibig sabihin, hindi iyon tinanggap ng Diyos. Ang pagsisikap, katapatan at labis sa paggawa ng isang tao. Maraming mga tao ang nag-iisip na kung labis silang gagawa, tatanggapin sila ng Diyos. Ngunit hindi iyon totoo. Lahat ng mga relihiyon sa mundo ay nagsasabi na kapag gumawa ka ng labis, pagpapalain ka at mapupunta ka sa mabuting lugar sa paraiso. Tama po ba ito? Sa so ngayon, ang krisyanismo ay naging isang relihiyon at ang mga krisyano ay nag-iisip na ang pagpunta sa simbahan ay nangangulugan ng pananampalataya kay Jesus. At kung labis kang gagawa, mananampalataya ka ng maayos, ngunit isa po itong malaking pagkakamani. Tinangdihan ng mga Israelita noon si Kristo dahil naniwala sila na masusunod nila ang kautusan at sila'y aari ganap sa harapan ng Diyos sa paumagitan ng kanilang sariling katwiran. Sa tangin na, sinusunod nila ang kautosan, ngunit iniisip nila na isang kriminal at may maling pananampalataya sa si Jesus. Umasa sila na sasakupin niya ang Roma at palanayain ang Israel, ngunit, ngunit hindi niya ginawa iyon, kaya tinenggahan ng Panginoong Jesus sila. At dahil doon, itinuring hindi nila itinuring si Jesus na Mesias at maraming mga Hudyo ang hindi nanampalataya na si Jesus ang Kristo. Nanampalataya sila sa Diyos ngunit hindi sila nanampalataya kay Jesus bilang Kristo. At maraming mga Kristiyano ngayon ang nananampalataya sa Diyos at sinasabi nila na nananampalataya sila kay Jesus pero hindi sila nananampalataya na si Jesus ang nagligtas sa kanila. Alam nila na namatay si Jesus sa krus pero iniisip nila na Makakapunta sila sa langit sa pag-magita ng pagdaragdag ng kanilang sariling kakayahan dito. Ibang ibang heli yun, na hindi binanggit sa Biblia. Kaya gaya ni Abel na nagkatay ng kordero, dumanak ang dugo nito, nagtiwala siya sa dugo nito, nagpunta siya sa Diyos, inaring ganap at naligtas siya. Gaya ni Abel, tayo rin ay naligtas sa pag-magita ng biyaya ng Diyos. Kamangha-mangha po ito. Ganyan ang nangyari kaya Ben. Sunod po, paano naman po mabubuhay ang taong ligtas? Ito po ang dahilan kung bakit nais kong banggitin ngayong araw ang tungkol naman po kay Enoch. Sa Genesis chapter 4, nakatala doon ang katotohanan na nanigtas si Abel at sa Genesis chapter 5 naman, itidala po doon kung paano na nabuhay si Enoch bilang taong ligtas. Kaya sa mga Hebrews chapter 11, patuloy na binabanggit doon ang tungkol kay kina Abel at Enoch at ang mga ama ng pananampalataya na nauna sa kanila. Si Abel ang kinatawang halimbawa ng taong naligtas sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos at si Enoch, siya naman po ang halimbawa kung papaano mabubuhay ang isang taong ligtas. Kaya nga, sa Hebrews chapter 11 verse 5, sa pananampalataya si Enoch ay dinalang paitaas anupat hindi na niya naranasan ang kamatayan. Ibig sabihin, nagtungo siya sa Diyos ng hindi na po namamatay. Sabi po, sapagkat bago siya dinalang paitaas, pinatutuhanan na ang Diyos ay nalugod sa kanya. Kaya may dalawang tao na hindi namatay bago magtungo sa Panginoon. Sila po si Enoch at si Elias. Sa Genesis chapter 5, pagkatapos na magkasala si Adan, sabi doon sa Genesis 5 ang lahat ng mga araw ng naging buhay ni Adan ay siyang at tatlumpung taon at siya'y namatay. Pagkatapos siyang mabuhay ng maraming mga taon, namatay siya. Sinabi rito na namatay siya. Dumating ang kamatayan dahil sa kasalanan. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Hindi lamang pisikal na kamatayan, kundi maging ang ikalawang kamatayan dahil sa kasalanan. Ngunit siya'y namatay. Siya'y namatay. Siya'y namatay. Pagkatapos sa Genesis 5.24, sabi, lumakad si Enoch na kasama ng Diyos at hindi na siyang tagpuan sapagkat siya'y kinuha ng Diyos. Kaya hindi na siya namatay, kundi kinuha siyang paitaas. May sabi po, siya'y namatay, siya'y namatay, siya'y namatay. Sinabi doon pa ulit-ulit, wala pong makakatakas talaga sa kamatayan. Opo, gayon pa man, hindi namatay si Enoch, kundi kinuha po siya ng Diyos maging si Propeta Elias. Siya rin ay dinalang paitaas sa pumagitan ng karawahing apoy na bumaba mula sa langit. Siya po ay kinuwang paitaas. Kaya't ang dalawang taong ito ay dinala sa kaharian ng Diyos nang hindi na nakita ang kamatayan sila sina Enoch at si Elias. Opo, isa itong kagulat-gulat na pangyayari. Gayunpaman, hindi lamang po ito para sa natatanging tao. Kundi ipinakita nito ang walang hanggang tadhana ng lahat ng mga taong kalautan ay maniligtas. Kamanghamang hapo na makakapunta ang Diyos, ang tao sa Diyos na hindi na nararanasan ng kamatayan at mapupunta ang tao sa langit sa harapan ng Panginoon matapos ang kamatayan. Ang mga born-again Christians ay hindi mamamatay bagaman mamatay ang kanilang pisikal na katawan. Ang kamatayan pisikal ay ang simula ng walang hanggang buhay. Ito po ang simula ng pagpasok sa langit kapag natapos na ang buhay sa mundong ito. Hindi po ba nakakamangha ito na ang kamatayan, ang proseso ng paglipat mula sa mundong ito patungo sa walang hanggang langit? Ang isang taong ligtas ay hindi kailanman natatakot sa kamatayan. Ilang ulit sinabi ni apostol Pablo, na ninais niya ng mamatay at magtungo sa Panginoon noon, sabagkat nakita niya kung ano ang itsura ng langit. Sa 2 Corinthians chapter 11, hindi po ba binanggit dito na umakyat siya sa ikatlong langit? Sa chapter 11 at 12, hindi lamang iyon, kundi kung gaano siya nagdusa habang pinapangaral ang Ibanghelyo upang talagang maipangaral niya ang Ibanghelyo. Sabi niya sa Filipos 1.24, gay may ang manatili sa laman ay higit na kailangan dahil sa inyo. Ngunit inalis ko ang, inaalis ko ang katawang ito. Ang aking nais ay umalis at makasama si Kristo sapagkat ito higit na mabuti. Kaya nga, hindi ko alam kung dapat akong mabuhay pa o mamatay na. May ganitong kasabihan. Sa namang sitwasyon ng kamatay ng Krisyano, ay nangangahulgang natapos na ang buhay sa sanibutang ito at nagsimula naman ang maluwalhating buhay sa langit. Ang pagbabalik ng katawan sa alabok ay ang simula ng buhay na walang hanggan. Kaya po, ang kamatayan ng isang ligtas na kresyano, ito po ay talagang maluwalhati. Kaya sa awit 11615, mahalaga sa Panginoon ang kamatayan ng kanyang mga banal. Maging sa Apokalipsis 14.13, sabi, mapapalad ang mga patay na namamatay sa Panginoon mula ngayon. Mapapalad po ang mga namatay. Bakit po? Sabagat tapos na ang lahat ng kahirapan sa sanlibutang ito at papasok na tayo ngayon sa kapahingahan at walang hanggang kalwalatean. Kaya po na mamatay at magtungo sa harapan ng Panginoon. Ngunit mas mabuting hindi mamatay kundi mabago na ang katawan sa isang maluwalhating katawan at magtungo sa harapan ng Panginoon. Kaya na sa Filipos 3.21 na siyang magbabago ng ating hamak na katawan upang maging katulad ng katawan ng kanyang kaluwalhatian, Ibig sabihin po, kapag bumalik na ang Panginoon sa papawirin, ang mga hamak na katawan ng mga ligtas ay mababago sa maluwalhating katawan na tulad sa Panginoon at haharap na tayo sa Panginoon. Hindi tayo maaaring magtungo sa Panginoon sa pumagitan ng hamak na katawang ito. Nang magtungo si Enoch sa langit, binago ng Diyos ang kanyang katawan. Mula sa bisikal na katawan tungo sa spiritual na katawan. Ganito rin po ang nangyari kay Elias. Binagos sila. Maraming binagos siya sa isang maluwalhating katawan. Pagkatapos, siya din lang paitaas. Kesa unang Tesalonica 4.16, sabagat ang Panginoon mismo ang pababa mula sa langit na may sigaw, na may tinig ng arkanghel at may trompeta ng Diyos. Ito ang ikalawang pagdating sa papawiring. At ang mga namatay kay Kristo ay babangon muna. Ito ang muling pagkabuhay ng mga kresyano at ang mga nabubuhay kasama ng mga banal na muling binuhay ay aagawing kasama nila sa mga ulap upang salubungin ang Panginoon sa papawirin at sa gayon ay makakapiling natin ang Panginoon man, pakailan man. Kapag bumalik na ang Panginoon sa papawirin, ang mga naligtas at ang mga namatay ay muling bubuhayin na may maluwalhating katawan at ang mga nabubuhay ay papaguhin sa katawang tulad sa Panginoon at sasalubungin ng Panginoon sa papawirin. Ngunit sa ating panahon, tulad ni Enoch, pa paitas ng Diyos Enoch bago pa ang baha. Tiyak po na nabubuhay tayo ngayon sa panahon na tulad ni Enoch. Maari tayong ding paitaas bago pa man hatulan ng apoy ang sanlibutang ito. At nananampalataya po ako rito. Sinasabi ng ibang tao, hindi pa dumarating ang Panginoon. Darating ba siya sa panahon natin? Opo. Mayroong pangako na darating siya sa panahon natin. Ibig sabihin po, ng sinabi sa Mateo 24.3, ano ang tanda ng iyong pagdating at ng katapusan ng panahon? Nagsalita ang Panginoon ng iba't ibang mga tanda. Tama po, sa mga iyon ang pinakamahalaga ay nasa verse 14. At ang wagang balita ito, sabi po, ng kaharian ay ipapayag sa buong daigdig, bilang patutuo sa lahat ng mga bansa at pagkatapos ay darating ang wakas. Ang Ibanghelyo, ang Biblia na mayroon tayo ngayon, Sinali na po ito sa umigit kumulang 3,600 na mga lingwahe. Isinali nito sa lahat ng mga lingwahe sa buong mundo. Ito ay laganap na sa buong mundo. Ang isa pang bagay, sa Luke 21.11, magkakaroon ng malalakas na lindol at sa iba't ibang dako ay magkakaroon ng tagutom at mga salot. Ito ay sakuna. Ang mga sakuna, kahit na hayaan ito ng Diyos, mawawasak nito ang mundo. Kung gayon sa Matthew 24.32, sabi rin kaya pag-aralan ninyo mula sa puno ng igos ang kanyang talinhaga. Sinasabi nito sa atin na dapat nating manapan na malapit na ang tag-araw kapag ang puno ng igos na natuyo sa taglamig ay nagsisimulang magpakita ng buhay sa pumagitan ng paglambot ng mga sanga at dahon nito. Ang puno ng igos ay kumakatawan sa Israel. Kumakatawan ito sa hindi inaasang pagiging bansang malaya ng bayan ng Israel na naka, nakalat noon sa buong mundo dahil sa kanilang pagtanggi kay Kristo at inakalang patay na at wala na sa loob ng dalawang libong taon. Lumipas ng 2,600 years na ang kaharian ng Israel ay winasak sa pumagitan ng Babylonia noong 586 BC. At sila ay nirakan ng mga taga-Babylonia, Persia, Grecia at Roma sa loob ng 600 years na taon at na mga, ang mga Romano ay naghari sa Israel, tinanggi ng mga Hudyo si Kristo at pinatay ng mga Romano ang 1.1 million na mga Hudyo noong 70 AD at pinaalis sa kanilang bansa. Hindi nila pinayagan ng mga Hudyo na tumira sa lupain ng Israel at nagdiis sila ng napaka maraming pagdurusa at pagpatay saan man sila magpunta. 6 na milyong Hudyo ang namatay naman noong, noon uh, noong sa Europa, noong World War II. Hindi lang yon. Sa loob ng 2,000 years, wala silang bansa. 2,600 years silang walang bansa. 2,000 years silang walang lupain. Sino ang tatawag sa kanila na isang bansa? Pero pagkatapos ng May 14, 1948, naging bansang malaya ang Israel. At ang buong mundo ay nagulat ang mga Israelita na inakalang mga patay na at wala na, silang mga nakatago at nabubuhay sa kahirapan ay bigla naging isang bansang malaya at bumalik sa lupaing ibinigay sa kanila ng Diyos. Ang lupaing nasa gitna ng mundo at tinerahan ang lupaing iyon at pagkatapos ang malakas na kapangyarihan ng mga Arabo, ang kapangyarihan ng mga Muslim, apat na digmaan silang nakipaglaban upang wasakin ang Israel. At sa bawat isa sa mga iyon, nanalo ang Israel. Hindi maaaring mangyari ang ganito. Hindi pa ito nangyayari sa kasaysayan ng mundo. Kung magsasamahin ang lahat ng mga bilang ng mga Hudyo ngayon, marahil ito ay nasa mga 20 milyon ang bilang nila. Ang mga Hudyo sa bayan ng Israel ay nasa mga 8 milyon. Ang mga Hudyo sa United States ay nasa 6 milyon. Ang mga natitirang bilang ng mga Hudyo na nakakalat sa buong mundo ay mga nasa 6 milyon. At mayroong 1.5 billion at higit pang mga Muslim sa mundo. Ang mga bansang Muslim ay mga kaaway ng Israel. At sa gitna ng lahat ng mga bansang Muslim na nasa gitnang silangan, naroon sa gitna ang munting Israel. Ngayon ay mayroon na lamang 8 million na Hudyo na nakatira sa lupain. At sa tuwing makikipagdigma sila, Israel palagi ang nananalo. Nakasulat sa Biblia na sino man ang kumalaban sa Israel, sila ay mawawasa. Ginawa ito ng Diyos upang ipakita na bagaman nawasak ng Israel dahil sa pagtanggi kay Kristo, na pinakita ito na upang malaman na hindi patay ang Diyos. Alam natin sa Biblia na ganito ang ginagawa ng Diyos. Kaya ito ang ibig sabihin ko. Kung makikita naming nanunumbalik ng Israel may git 70 years na ang nakalipos simula ng maging bansang malayang Israel, kaya dahil naging malaya sila noong 1948, ang mga tao ng panahong nga nung balik ang Israel, sinanabi ng Biblia na darating ang Panginoon habang nabubuhay pa ang salin laing iyon. Anong panahon iyon? Ito ang panahon natin ngayon. Panahon po natin. Sa balagay ba ninyo, matagal pa iyon? Ano po sa tingin ninyo? Hindi po matagal. Sa tingin ba ninyo, sinabi ni Jesus, ang Mark 13.29, sabi niya, gayon din naman, kapag nakita ninyong nangyayari ang mga bagay na ito, alam ninyong iyon ay malapit na sa mga pintuan na. Para sa wala, kaya niya ito sinabi, hindi po. Kaya bago dumating ang uling salot na iyon, sasalbungin na natin ang Panginoon na siyang magbabalik. Dapat po nating malaman na nabubuhay tayo sa panahon kung saan makikita na natin ang Panginoon habang tayo ay buhay pa at hindi na mamamatay tulad po ni Enoch. At dapat niyo pong tandaan. At tayo rin naman, kung naligtas ka sa pumagitan ng pananampalataya tulad ni Abel, dapat kang mabuhay ng karapat dapat? Bilang isang naligtas sa pumagitan ng pananampalataya tulad ni Enoch. Tignan natin sa Genesis 5. Tignan natin sa Genesis 5. Genesis chapter 5 verse 21. Verse 21 to 23. Genesis chapter 5, simula verse 21. Nabuhay si Enoch ng 65 taon at naging anak niya si Matosalem. Lumakad si Enoch na kasama ng Diyos pagkatapos na maipanganak si Matosalem ng 300 taon at nagkaanak pa siya ng mga lalaki at mga babae. At ang lahat na naging araw ni Enoch ay tatlong at anim na taon. Tinutukoy ng naunang mga talata bago ito kung gaano katagal silang nabuhay. At ang kanilang mga kamatayan, bago ang baha, hindi ganito ang panigid tulad ng sa kapaligiran natin ngayon. Nabuhay si Adan sa loob ng 930 years at si Matusalem, anak ni Enoch, ay nabuhay ng 969 years ang pinakamatagal na buhay sa mundo. Ito ang panahon noong ang mga tao ay mahaba pa ang buhay at isa rito ay si Enoch. Dito po sa verse 21 at 22, nabuhay si Enoch ng 65 taon at naging anak niya si Matasalem. Lumakad si Enoch na kasama ng Diyos pagkatapos na maipanganak si Matasalem nang tatlong daang taon at nagkaanak pa siya ng mga lalaki at mga babae. Lumakad siyang kasama ng Diyos sa loob ng 300 years at nagkaanak. Nabuhay siya ng matagal na panahon. Ngunit itong Sieno, nang siya ay tatlong, daang, tatlong daan at anim na put limang taon nang kunin siya ng Diyos. Nabuhay siya na kalahati lamang ang tinagal ng buhay kaysa sa iba. Sa panahon niya, Nabubuhay noon ang mga tao at least 600 years. At isa sa kanyang mga inapos ni Lame ay nabuhay sa noob ng 777 years ngunit sa enok ay nabuhay lamang ng 365 years. Kaya nabuhay siya sa kalahating bilang ng taon kumpara sa ibang mga tao kung iisipin natin. Matapos ang baha, ang buhay ng tao ay umiksi dahil nagbago noon ah, ang kapaligiran. Pero bago ang baha, walang tag-init at walang taglamig. Sa ngayon po, 300 years ay matagal ng panahon. Tama po, sa panahon natin matagal na to. At magugulat tayo kung may mabubuhay ng 300 years. Kahit na mabuhay sila ng 100 years, matagal na panahon na ito para sa atin. Ngunit sa loob ng 300 years, lumakad si Enok kasama ng Diyos at nagkaanak. Kaya kung may makaabot ng 300 years, magugulat tayo. 100 years nga lang, nagugulat na tayo. Anyway, 300 years lumakad si Enoch kasama ng Diyos at nagkaanak. Hindi siya pumunta sa bundok upang mabuhay bilang parang isang ermitanyo, kundi lumakad siyang kasama ng Diyos. Nagkaroon siya ng pamilya at mga anak at nabuhay gaya ng isang normal na tao at lumakad kasama ng Diyos sa loob ng 300 years. Kaya ngayon pag-isipan po natin ito. Alam po ninyo kung gaano higit at higit na naging masasama ang mga tao noon bago ang bumaha. Tama po? Kaya po, hinatulan ng Diyos ang mundo sa pumagitan ng pagbaha. Ngayon po, wala tayong tala sa kung ano ang nangyari sa 300, 300 years na nabuhay siya. Ngunit mali nating isipin na talagang may maraming kapigatian, mga pagsubok, maraming kabigatan noon. Ang mundo kasi ay naging ikit na mas masama. Ngunit alam niyo po si Enoch ay patuloy ang fellowship sa Diyos. Sa loob ng mahabang panahon na iyon, na siya ng buhay na makajos at may takot sa Diyos. Nabuhay siya ng buhay na sumusunod sa kanooban ng Diyos. At ito ang buhay na lumalakad kasama ng Diyos. Kamangha-mangha, hindi po ba? At kinuha siya ng Diyos. Kaya pag-uusapan po muna natin ang tungkol sa paglakad kasama ang Diyos. Lumakad si Eno kasama ng Diyos sa loob ng 300 years matapos siyang ipanganak si Matusalem at sa palagay po ba ninyo na si Matusalem na nabuhay ng pinakamatagan ay hindi nakita ang kanyang amang si Enoch na lumakad kasama ng Diyos? Marahil, nakita niya ito. Si Matusalem, kung hindi siya na kung hindi namatay si Matasalem mulang baha, bakit nabuhay si Matasalem ng mahabang panahon? Ito po ay dahil may mahabang paghihintay ang Diyos. At hindi nakatala kung ano ang ginawa ni Matusalem. Ngunit matapos dalhin pa ita sa Eno, marahil ay tinularan ni Matusalem ang pananampalatayang iyon at ipinanganak kay Matusalem si Lamech. At ipinanganak kay Lamek si Noe. Nangyari ang baha? nung ika na raang taon ni Noe? Kaya naniniwala po ako na ang pananampalataya ni Enoch ay naipasa kay Matusalem at naipasa kay Lamet at pagkatapos ay naipasa kay Noe. Kaya naipasa niya ang pananampalataya kay Matusalem, pagkatapos kay Lamet at pagkatapos ay naipasa kay Noe. At kung titignan dito sa verse 29, sinasabi, tinawag niya ang kanyang pangalan na Noe na sinabi, Ito ang magbibigay sa atin ng ginhawa mula sa ating gawa at sa pagpapagod ng ating mga kamay dahil sa lupang sinumpa ng Panginoon. Ano pong ibig sabihin nito? Ang pag-aaliw ng Diyos ay naibigay sa paumagitan ni Noe na nabuhay sa lupang sinumpa. Hindi sila makakalakad kasama ang Diyos kung wala ang espesyal na biyay ng Diyos kasi Noe, gaya ni Enoch, ay isang taong lumakad kasama ng Diyos. Tingnan natin sa Genesis 6, verse 8. Genesis 6, verse 8. Subalit so, si Noe ay nakatagpo ng biyaya sa paningin ng Panginoon. Natanggap po niya ang biyaya dito sa Genesis 6, verse 8. Mula verse 9 to 11, ito ang mga lahi ni Noe. Si Noe ay lalaking matuwid at walang kapintasan noong kapanahunan niya. Si Noe ay lumakad na kasama ng Diyos. Nagkaanak si Noe ng tatlong lalaki, sina Sem, Ham at Japheth. At naging masama ang bigdig sa harapan ng Diyos at ang lupa ay napuno ng karahasan. Kinung nabuhay si Noe, ang mundo ay napuno ng karahasan. Iyon ang panahon na puno talaga ng kasalanan sinabi na si Noe ay isang taong matuwid. Walang kapintasan noong kapanahunan niya, isang taong matuwid na tumanggap ng biyaya ng Diyos. Sinabi na nakatangpo ng biyaya sa paningin ng Panginoon si Noe. Ibig sabihin, siya ay isang taong inihiwalay sa salibutan sa pumagitan ng pagtanggap ng biyaya ng Diyos. Walang sino man naganap na matuwid. Tayong mga ligtas ay nakatanggap din ng biyaya ng Diyos at inaring ganap kaya ang mga makasalanan ay naging matuwid. Itong si Noe ay isa ring taong naligtas. Sa kanyang kapanahunan, ang isang pangulang kapintasan ay isang ihiniwalay sa sanlibutan. Si Noe ay lumakad na kasama ang Diyos. Kasi Hebrews 11 verse 7, Sabi, sa pananampalataya si Noe, nang mabigyan ng Diyos ng babala tungkol sa mga bagay na hindi pa nakikita, ay pinakinggan ng babala at kumuha ng isang daong para sa kaligtasan ng kanyang sambahayan. Sa panahong ito, wala pa ni isang patak ng ulan. Walang ulan bago bumaha. Ang lahat ay tumutubo dahil sa hamog. Gayunpaman, natanggap niya ang babala mula sa Diyos, nahatulan niya ang mundo sa pumagitan ng tubig at ginawa niya ang daong alisunod sa utos ng Diyos. Sabagat ginawa niyang daong nang may takot sa Diyos, silang walo na magkapamilya ay nakaligtas noong hinatulan ng Diyos ang mundo sa pumagitan ng tubig. Tama po? Iniligtas din ng Diyos sa mga hayop na nabuhay sa lupa sa pumagitan ng pagdala sa kanila sa daong, isa-isa. Si Noe Ren ay taong matuwid sa kanyang kapanahunan. Taong nakatanggap ng biyay ng Diyos at isang taong lumakad kasama ng Diyos si Enoch at si Noe? Sila yung mga espesyal na tao. Tayong mga naligtas ay mga espesyal na tao rin sa panahon natin ngayon. Tayo ng mga makasalanan ay naging matuwid sa bihay ng Diyos. At naging mga taong ihiniwanay sa sanibutan. Kaya ano ang dapat nating gawin? Tayo ay dapat ding taong lumakad o lumalakad kasama ng Diyos. Pag-isipan po natin kung ano ang ibig sabihin ng paglakad kasama ng Diyos. Kung titignan sa Luke 15, may isang tao na may dalawang anak na lalaki. Sinabi ng nakababatas sa kanila sa kanyang ama-ama, Ibigay mo na sa akin ang bahagi ng kayamanang naugukul sa akin. At hinati niya sa kanila ang kanyang pag-aari. Makaraan ng ilang araw, tinipon ng nakababatang anak ang lahat ng kanya at naglakbay patungo sa isang malayang lupain at duin inilustray ang kanyang kabuhayan sa magsayang pamumuhay. Maring nakisama siya sa mga kaibigan, maring naglasing, nakipagrelasyon sa mga babae at nagsugan at nang magugol na niyang lahat ay nagkaroon ng matinding tagutom. At siya nagsimulang mga ilangan, kaya't naging tagapag-alaga siya ng mga baboy at siya niya sabik ng mga kain ng mga pinagbalatan na kinakain ng mga baboy at walang sino mong nagbibigay sa kanya ng anuman. Ngayon, nagsisi na siya, nagsisi siya uh, sa kanya mga kasalanan kaya siya tumindig at pumunta sa kanyang ama. Kaya nung bumalik siya sa kanyang ama, hinihintay ng ama ang kanyang alibughang anak na umuwi at nung natanaw niya, natanaw niya sa malayo, tumakbo siya, niyakap at hinagkan at tinanggap siya. Tinanggap ang alibughang anak, at sabi niya, dali, dali niyo rito ang pinakamagandang kasuotan at isuot ninyo sa kanya, lagan ninyo ng sing-sing kanyang daliri at mga sandalya sa mga paa, Sa ala na kung ito ay patay na at muling nabuhay, siya ay nawala at natagpuan. Pinapaliwanag nito ang kaligtasan ng mga makasalanan sa pumamagitan ng taninhaga ng alibughang anak. Tayo ang mga taong nang iwan sa Diyos gaya ng alibughang anak nakagawa tayo ng maraming uri ng kasalanan. Ang ating mga kaluluwa ay napakamiserable na hindi man lang natin nakita yung kalusunos na talagang kumain ng pinagbalatan. Ito ang larawan ng ating kaluluwa. Ngunit sinabi ng Diyos, aking pinawi na parang ulap ang mga pagsuway mo at ang iyong mga kasalanan na gaya ng ambon. Malumbalik ka sa akin sabagat ikaw ay tinubos ko. paano nga tayo makakanum- makakabalik kung wala ang biyaya at pagpapatawad ng Diyos? Maraming salita sa Biblia ang nagsasabing bumalik tayo. Manumbalik. Ang pagbabalik ay nangangahulugan na nagsisi tayo na tayo ay mga makasalanan at niyayakap ng Ama. Ang pagtalikod sa Ama ay resulta ng kasalanan at ang pagbalik sa Ama ay ang kaligtasan. Anong gagawin natin kapag bumalik tayo? Mabubuhay tayo kasama ng Ama. At hindi na tayo aalis pang muli. Ito ang paglakad ng kasama ang Diyos. Sa Matthew 1.21, sabi, siya ay ng isang lalaki at ang pangalang itatawag mo sa kanya ay Yesus sapagat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Ang ibig sabihin ng Jesus ay kaligtasan. Ang sentang Yesus at ang sentang kaligtasan ay iisa. At sinabi rin, at ang pangalang itatawag nila sa kanya ay Emmanuel, ang ibig sabihin ay kasama natin ang Diyos. Ngayon dapat nating pag-isipan ang dalawang bagay na ito. Ang Panginoon ang ating kaligtasan? At ano ang layunin ng kanyang pagliligtas? Emmanuel. Iniligtas tayo ng Diyos upang makasama natin siya. Si Jesus ang ating tagapagligtas. Niligtas siya tayo at ang layunin ng kanyang pagliligtas, Emmanuel, niligtas tayo ng Diyos upang makasama natin. Ang pagtalikod sa Diyos ay kasalanan at ang pagbabalik sa Diyos ay kaligtasan. Kapag bumalik na tayo sa Diyos, dapat tayo mamuhay ngayon kasama ang Diyos. Noong naligtas tayo, bumalik tayo sa bisig ng Diyos. May isip niyo ba na ang anak ay iiwan muli ang kanyang ama? Hindi po. Hindi. Kaya ano ang ginawa niya? Mula nung bumalik siya, tiyak na susundin na niya ang mga sasabihin ng kanyang ama, ang pag-ibig ng ama, sa biyaya ng ama, sa pag-iingat ng ama at nasa ilalim ng kanyang kontrol, kontrol ng ama. Paano na ba dapat mabuhay ngayon ang isang ligtas? Tayo ay nasa bisig na rin ng Diyos. Pagkatapos nating maligtas, malayo pa ba sa atin ang Diyos? Hindi po. Hindi po sa so John 14.20, sa araw na iyon ay malalaman ninyong ako'y nasa aking ama at kay nasa akin at ako'y nasa inyong. Ibig sabihin kung paano nga ama ay nasa akin at ako'y sa ama, kaya kayo nasa akin. At ako'y nasa inyo, ito ay isa. Ang Panginoon at ako'y isa. Kapag nilagay mo po yung bakal sa apoy, nagiging napakainit na pula ito. Ang bakal ay naging apoy at ang apoy ay naging bakal at ang apoy at ang bakal ay nagiging iisa. Ang Panginoon ay nasa akin at ako'y nasa Panginoon. Kaya sa 1 Corinthians 6.17, Ngunit siya na nakikisama sa Panginoon, ay nagiging iisang espirito na kasama niya. Ang Panginoon at ang aking espirito ay iisa. Ang Panginoon ay nasa akin at ako'y nasa Panginoon. At ang Panginoon at ako ay nagiging isa. Yan po ang sabi, ang Panginoon ay nasa akin at ako, ako ay nasa Panginoon. At ang Panginoon ay at ako ay nagiging iisa. Sa Romans 8 verse 9, Ngunit kayo wala sa laman, kundi nasa Espiritu, yamang nananatili sa inyo ang Espiritu ng Diyos. Subalit kung ang sino may walang Espiritu ng no Kristo, siya'y hindi sa Kanya. Ikalawang Korinto 3.5, hindi ba ninyo nalalaman na si Yesus Kristo ay nasa inyo? Dapat alam po natin. Sa 1 Corinthians 6.19, hindi ba ninyo nalalaman na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo, na tinanggap ninyo mula sa Diyos at kayo ay hindi sa inyong sarili? Noon nilabas niya ang mga Israelita mula sa Egypto at Ipinag-utos sa kanila na gumawa ng tabernakulo sa ilang at sinabi ng Diyos, inilabas ko kayo sa Egypto upang makapaniraan kasama kayo. Ang layunin ng pagliligdas sa atin ay upang makasama niya tayo. Hindi po ba ito talagang nakakamanghang? Kasama natin siya maging hapang nabubuhay pa tayo sa mundong ito. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad bago siya umakyat sa langit sa Matthew 28. Sing verse 18 to 20. Sabi, ang lahat ng otoridad sa langit at sa ibabaw ng lupa ay ibinigay na sa akin. Kaya't sa paghayo ninyo, gawin ninyong alagad ang lahat ng mga bansa. Bautismo niyo sila sa pangalan ng Ama at ng Espiritu Santo at turuan silang sundin. Ang lahat ng mga bagay na inuutos ko sa inyo at narito, ako'y kasama ninyong palagi hanggang sa katapusan ng panahon. Amen, sabi po. Kung ang isang tao ay naligtas, sa pamamagitan ng pangangaral ng Ibanghelyo, siya ay nagiging alagad ni Kristo. At pagkatapos, bautismoan niyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo at turuan silang sundin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. Kaya pagkatapos maligtas sa naging alagad ni Kristo, ay bautismoan sila at turuan sila ng salita ng Panginoon at sundin ang salita. Ipinangako niya na siya'y magiging kasama ng mga sumusunod sa kanyang sanita hanggang sa dulo ng mundo, ang Panginoon ay nasa mga taong ligtas. Sa John 14, sabi, At hihingin ko sa Ama, at kay bibigyan niya ng isa pang mga aliw upang makasama niyo siya magpakailanman. Ito ang spirito ng katotohanan na hindi kayang tanggapin ng sanibutan, kaya't siya hindi nito nakikilala o nakikilalaman. man. Kaya nga, siya ay nananatili sa atin bilang spirito. Sumunod ang mga alagad kay Jesus nung siya'y nabubuhay pa. Ngunit wala na ang Panginoon. Nasaan na ang Panginoon? Sa pamamagitan ng Espiritu Santo. At ngayon, ang Panginoon ay nasa atin. Kasi Romans 8.9, Yamang nananatili sa inyo ang Espiritu ng Diyos. Ang Espiritu ni Kristo ay ang Espiritu ng Diyos at Espiritu Santo. Lahat nito ay isa. At siya ay nasa atin. Totoo po ito. Dapat natin itong sampalatayanan. Dapat nating sampalatayanan ang mga bagay na hindi natin maunawaan. Ang bugtong na anak ng Diyos ay namatay sa krus para sa mga maksalanang gaya ko. Hindi natin ito maunawaan sa isip lamang. Kung sabi ng Biblia, dapat lamang natin itong sampalatayanan. Ang ligtas ay nagiging mga anak ng Diyos. Iyan ang sinasampalatayanan natin. Hindi nagsisinungaling o nagbibiro ang Diyos alam man o hindi ng isang ligtas, ang Panginoon, ang Espiritu Santo ay nananahan na sa Kanya. Kasi sabi ng kanta, alam mo man o hindi, sabi ng kanta, I am so wondrously saved from sin. Jesus so sweetly abides within. Totoo ang himno na ito. Unit bakit hindi pa nila alam? Yung iba hindi nila alam ang mga banal sa Korinto, ligtas sila. Ngunit gumawa sila ng kasalanan sa kanilang mga katawan sabagat di nila alam na ang banal na spirito ay nananahan na sa kanila. Ang banal na spirito ay nananahan sa ating katawan na siyang templo. Paano tayo makakagawa ngayon ng kasalanan sa katawang ito? mula sa mga banal sa Korinto, mayroong mga nangalunya. Kasabi sa kanila, di ba ninyo nalalaman ng inyong katawan ay kap ni Kristo? Kukunin ko ba ang mga sangkap ni Kristo at gagawin kong mga sangkap ng isang masamang babae? Huwag na mangyari. Kayo ay hindi sa inyong sarili. Sabagat kayo bininis sa isang halaga, kaya't luwalhatiin ninyo ng inyong katawan ang Diyos. Ang katawang ito kung saan nananahan ng Espiritu Santo, ay binigay ng Diyos at binili sa pumagitan ng dugo ni Jesus Ama, anak, Espiritu Santo, iisang Diyos. Ingatan ninyo ang katawang ito. Kaya ang hindi, kayo hindi sa inyong sarili, sabi ko, sabagat kayo'y binili sa isang halaga. Mahalaga. Isang halaga, at ang halagang ito ay napakamahal. Binili tayo sa halaga ng dugo ng tanging anak ng Diyos. Kaya kayo'y binili, binili sa isang halaga, na natin ninyo ng inyong katawan ng Diyos. Mabuhay tayo ngayon para sa Panginoon at mamatay para sa Panginoon. Ginagawa natin ang lahat para sa kaluwalatian ng Diyos. Ganyan ang buhay ng isang ligtas. Iniligtas e siya tayo upang makapanirahan sa atin. Kaya lumakad tayo kasama ng Diyos. When the Lord moves, I move. When the Lord stays, I stay. Pupunta ako kung saan pupunta ang Panginoon, mananatili ako kung saan siya mananatili. Gagawin ko kung ano gusto ng Panginoon. Hindi ko gagawin kung ayaw niya. Mabubuhay ako kung iyan ang kalooban ng Panginoon. Mamamatay ako kung iyan din ang kalooban ng Diyos. Kung ang gustong gusto kong gawin ay hindi kalooban ng Panginoon, hindi ko yung gagawin. Ganyan ang karaan ng paglakad kasama ng Panginoon. Hindi ito isang bagay na espesyal kundi natural lamang para sa atin. Yan ang dapat nagawin. Hebrews 11.1 Ang pananampalataya ay ang katiyakan sa mga bagay na inaasahan, ang panindigan sa mga bagay na di nakikita. Sumasampalataya tayo sa baga dito ay salita ng Diyos kahit pa hindi natin ito nakikita. May mga salita na kayang unawain ng ating isipan habang may ibang salita naman na hindi natin maunawaan. Kaya ba tayo hindi sumasampalataya sapagat hindi natin naunawaan? Hindi yan totoo. Nang pasimulan ni kanang Diyos ang langit at ang lupa, hindi natin ito nakita. Sa Hebrews 11.3, sa ng palatay na unawaan natin ng sanibutanin ng likha sa pumamagitan ng salita ng Diyos, na unawaan natin ito sa pumamagitan ng pananang palataya. Sa unang Pedro 1.8 at 9, hindi nyo siya nakita ganyan may inyong iniibig. Kahit na hindi natin nakikita ang Diyos, iniibig natin siya. Iniibig niya tayo Bagaman ngayon, sabi ay hindi niyo siya nakikita, gayon may inyong sinasampalatayanan. At kaya nagagalak na may galak na hindi may paliwanag at puspos ang kaliwalatian? Na inyong tinanggap ang ng inyong pananampalataya ang kaligtasan ng inyong mga kaluluwa. At sabi po, subalit pinatutunayan ng Diyos ang pag-ibig, ang kanyang pag-ibig sa atin, na nung tayo mga makasalanan pa si Kristo ay namatay para sa atin. Sumasampalataya tayo sa po pumagitan ng kanyang mga salita kung gaano tayo kamahal ng Diyos sa tinubos niya tayo sa ating mga kasalanan magpakailanman. At niligtas siya tayo ng walang hinihiling kapalit mula sa atin. Ngunit bakit hindi kayo sumasampalataya na ang Diyos ay nananahan sa inyo? Upang makalakad kasama ng Diyos, una, dapat nating sampalatayanan na siya ay kasama natin. Kasama natin ang Diyos. E pinangako ng Diyos na ililigtas siya ang mga makasalanan gaya natin. At sasamaan niya tayo hanggang sa dulo ng mundo. Ngunit bakit nyo binabaliwala ang pangako niya? Ang buhay ng isang krisyano ay ang buhay na kasama ang Diyos pagkatapos matanggap ang kaligtasan. Ito ang paglakad kasama ang Diyos. Lumalakad tayo kasama ng Diyos. It is so sweet to walk with Jesus step by step and day by day, sabi ng kanta. Lumalakad tayong kasama niya, magkasama. Tignan po natin sa Apocalypse chapter 21. Apocalypse Apocalypse chapter 21 verse 3 Apocalypse 21 verse 3 At narinig ko ang isang malakas na tinig na mula sa trono na nagsasabi, mas ninyo, ang tabernakulo ng Diyos ay nasa mga tao. Siya'y naninira ang kasamas nila at sila'y magiging bayan niya. Ang Diyos mismo ay makakasama nila at siya'y magiging Diyos nila. Ang isang bagong langit at ang isang bagong lupa. Sa isang bagong langit at isang bagong lupa, sabi dito, mas ninyo ang tabernakulo ng Diyos ay nasa mga tao. Ang langit, ang tabernakulo ng Diyos. Sa John 14, Mula verse 1, Huwag mabagabag ang inyong puso, sumampalataya kayo sa Diyos, sumampalataya rin naman kayo sa akin. Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Kung hindi gayon, sasabihin ko ba sa inyo na ako'y paparoon upang ihanda ko ang lugar na para sa inyo? At kung ako'y pumunta roon at may handa ko ang lugar para sa inyo, ako'y babalik at ako'y kayo tatanggapin ko sa aking sarili upang kung saan ako naroon, kayo rin ay naroon. Ang mga alagad ay lubusang nagalala ng sabihin ni Jesus na sila ay kanyang iiwanan. Sabay ng aking naman sabi niya ay maraming tahanan. Nang makita ni Jesus ang kanyang mga alagad, tiyak na siya ay nakaramdam ng pagkahabag. Ito ay dahil ang mga alagad ay nagtiis sa mga kahirapan habang sumusunod kay Jesus sa loob ng three and a half years. Sila ay natulog noon sa ilang, minsan ay nabasa ng mga hamog, Madalas silang tinataboy at sila ay nagutom. Napapadaan sila sa mga bukirin, nagkikis-kis ng butil sa kanilang mga kamay upang makakain, at kahit ang mga faraseyo ay tinatanong sila kung bakit sila nagsasaka sa araw mismo ng sabaf. Sila rin naman ay tumakas ng sinubukang patayin ng mga tao sa Jesus. At sinabi ni Jesus, bago dumating ang kanyang kamatayan, ito ay nasa John 13, 14 at 15, Sinab, sinabi niya sa kanila, Huwag kaya mabagabag ang inyong puso. Sumampalataya kayo sa Diyos. Sumampalataya rin naman kayo sa akin. At sabi niya, sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Kaya mga ito ay sinabi niya sa John 13, 14 at 15 hanggang 16. Huwag silang mabagabag. Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Ang pinakamabisang kaaliwan ni Yesus para sa mga alagad ay ang sabihin na sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Ano po ba ang pinakamabisang kaaliwan para sa mga dukha? Ito po ay ang kumita ng salapi sa pamamagitan ng maraming pagsisikap at makabili ng isang maliit na apartment. Ito po ang kaaliwan para sa mga dukha na walang tirahan. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Sabi niya, sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Kung hindi gayon, sasabihin ko ba sa inyo? Kung hindi gayon, sasabihin ko ba sa inyo? Ang kanilang malulahating walang hanggang tahanan sa langit, ang tahanan mismo ng ama, inihanda ko ang lugar kung saan kayo titira. Iahanda ko ito at magbabalik. Ako ibabalik at kay tatanggapin ko sa aking sarili upang kung saan ako naroroon, kayo rin ay naroroon. Kaya ang tabernakulo ng Panginoon at ang lugar kung saan namamalagi ang Panginoon. Ang tabernakulo ng Diyos ay nasa mga tao. Siya yung maninirang kasama niya, nila, siya maninirang kasama nila at sila magiging bayan niya ang Diyos mismo ay makakasama nila at siya magiging Diyos nila. Kasi sa Apokalipsis 21 verse 3, sinabi po ng tatlong beses na ang Diyos ay makakasama ng mga tao. Ang Diyos ay kasama ng mga tao. Ang langit ay ang lugar kung saan mabubuhay tayo na kasama ang Diyos magpakailanman. Kung tayo ay mamumuhay na magkasama magpakailanman sa langit, doon lang po ba dapat dito sa mundong ito, magkasama na rin tayong mabuhay. Sa mundong ito, ang Panginoon ay kasama natin spiritually, kaya dapat tayo mabuhay na kasama ng Panginoon. Ang mga taong pupunta sa langit ay mabubuhay na kasama ang Diyos magpakailanman at dapat ding mabuhay kasama ang Panginoon sa mundong ito. Sa Micah 6.8, ipinakita niya sa iyo tao kung ano ang mabuti at anong itinatakda ng Panginoon sa iyo kundi ang gumawa na may karunungan at umibig sa kaawaan at lumakad na may kapakumbabaan na sabi po, kasama ng Diyos. Alam po ba ninyo kung ano hinihingi sa atin ng Diyos? Ito po ay ang lumakad na kasama ang Diyos. Ang gumawa na may katarungan at umibig sa kaawaan at lumakad na may kapakumbabaan na kasama ng inyong Diyos, sabi po ang isang tao na ayaw lumakad kasama ang Diyos ay isang mapagmataas na tao. Ang mga anak ay dapat na mabuhay kasama ang mga magulang. Kung ang isang bata ay ayaw mabuhay na kasama ang kanyang mga magulang, iyon po ay isang problema. Tayo ay dapat na lumakad na kasama ng Diyos. Tayo ay dapat na mabuhay kasama ang Diyos. Ang lumakad na kasama ang Diyos ang hinihingi ng Diyos mula sa inyo. Sa Kawikaan 13.20, ang lumalakad na kasama ng matatalino ay magiging matalino rin, ngunit ang kasama ng mga hangal, kapahamakan ng daranasin. Tiyak, alam niyo po ito. Kahit sa mundong ito, kung tayo ay lalakad na kasama ang matatalino, magtatamot tayo ng karunungan. Ngunit sino po ba ang tunay matalino? Siya po ang Diyos. Wala pong lubusang matalino. Kung ang isang tao ay lalakad na kasama ang Diyos, siya ay magtatamo ng karunungan. Bibigyan ng Diyos ang karunungan ng tao ngayon. Ang pinakamatalinong tao ay si Solomon. Binigyan ng Diyos si Solomon ng karunungan. Kung tayo ay lalakad kasama ang Diyos, bibigyan rin tayo ng karunungan ng Diyos. Ang karunungan ay ang maunawa ng kalooban ng Diyos. Ang kaalaman at karunungan ay mayroong pong pagkakaiba. Ang kaalaman ay ang pagkakaroon ng kaalaman tungkol sa isang bagay. Ang karunungan ay ang pagsasabuhay sa iyong buhay ng iyong nalaman at mabuhay ng naaangkop ayon sa natutunan mo. Kung kayo ay lalakad na kasama ng Diyos, na siyang matalino, magtatamu ka ng karunungan. Ngunit kung kayo ay lalakad na kasama ang isang hangal, isang hangal, ang pinakahangal ay ang ating sariling laman. Ngunit ang kasama ng mga hangal sabi, kapahamakan ng daranasin. Ngayon po ay dapat tayong lumakad na kasama ang matalino ang Diyos ng pag-ibig ay kasama natin. Kung gayon, tayo ay bibigyan niya ng karunungan, iingatan tayo at puprotektahan tayo. Kagaya ng isang tupa na hindi iiwan ng kanyang pason, kailangan nating magkaroon ng kaisipan na hindi tayo mabubuhay kung iiwan natin ang Diyos. Tayo ay kagaya ng mga tupang naligaw, lumihis mula sa Diyos sa ating nakaraan. Sa First Peter 2.25, ngunit ngayon ay bumalik na kayo sa pastol at tagapag-alaga ng inyong mga kaluluwa. Ngayon po ay nabubuhay tayo na kasama ang Panginoon bilang ating pastol at kasama ang Panginoon bilang ating tagapag-alaga. Iyon po ang paglakad na kasama ng Diyos. Kung titignan, tingnan na nga lang po natin awit. Chapter 73 Awit number 73 mula verse 23. Awit 73, simula verse 23. Basahin po natin, sabay-sabay. Gayun man ako'y kasama mong palagian, inaalalayan mo ang aking kanang kamay. Sa iyong payo, ako'y iyong pinapatnubayan at pagkatapos ay tatanggapin mo ako sa kalwalatian. Anong mayroon ako sa langit kundi ikaw at liban sa iyo, wala akong anumang nirnasa sa lupa Pagkatapos po, basahin din natin ito pong verse 28 ng sama-sama. Ngunit para sa akin, ang pagiging malapit sa Diyos ay aking kabutihan. Ginawa ko ang aking kanluha ng Panginoong Diyos upang aking maisaysay ang lahat ng iyong mga gawa. Sabi sa verse 23, Ako'y kasama mong palagian, ina alalayan mo ang aking kanang kamay. Ito ay ang mahawakan ng kamay ng Panginoon. Gayon sabi ako'y kasama mong palagian? Sa iyong payo ako'y iyong pinapatnubayan at pagkatapos ay tatanggapin mo ako sa kaluwalatian. Ngayon ay pinapatnubayan mo ako. Ayon sa iyong salita at kalaunan ay tatanggapin mo ako sa iyong kaluwalatian. Naintindihan niyo po ba? Verse 25, Anong mayroon ako sa langit kundi ikaw? At liban sa iyo'y wala akong anumang ninanasa sa lupa. Walang sino sa langit o sa lupa na higit kong minamahal kaysa sa Panginoon. Wala akong ibang maasahan kaysa sa verse 28. Sabi niya dito sa verse 28, Para sa akin, ang pagiging malapit ng Diyos ay aking kabutihan. Alam niyo po ba ang pagiging malapit sa Diyos ay ang pinakatakilang pagpapala? Sa tingin mo ba magiging maayos ang lahat kung iiwanan mo ang Panginoon at mabubuhay ka ayon sa iyong sariling kagustuhan? Hindi po. Ang mga tao ng sanibutan ay pwedeng mabuhay ayon sa kanilang nais na wala ang Diyos sa kanilang buhay. Ngunit hindi ipapahintulot ng Diyos sa gawin ito nang naligtas na. Sa mundong ito, ang mga taong masasama sina, mga masagana. Sila'y mayaman at makapangyarin, ngunit alam mo ba kung bakit hindi sila pinarurusahan ng Diyos? Pinapabayaan lang sila ng Diyos hanggang sa sila ay mamatay, hanggang sa sila ay magsisi. Sabi nga sa Job ang kanilang mga araw sa kaginhawa na ginugugol at sila'y payapang bumababa sa show. Hinahayaan lang sila ng Diyos. Gayon pa hindi hahayaan ng Diyos ang mga krisyano. Hindi sila sinasaway ng mga magulang ang mga bata na hindi naman nila anak. Mabuhay man sila na kasiyasiya o hindi, ang dila na hindi naman nila ito anak. Gayon pa man ang magulang, iniingatan, minamahal, pinuprotektahan, pinamungunuan ang kanilang anak. Ganyan po ang magulang sa kanyang tunay na anak. Minamahal niya, pinuprotektahan at pinamumunuan. Sabi dito, sa iyong payo ako'y pinapatnubayan at pagkatapos ay tatanggapin mo ako sa kalwalatian. Anong mayroon ako sa langit kundi ikaw at liban sa iyo, wala akong anumang ninananasa sa lupa. Well, brothers and sisters, ano po ang inyong iniibig? Ang isang tao ay maring umibig sa isang tao, ngunit hindi niya pwedeng ibigin ng higit kaysa sa Diyos. Maari na may mga tao na iniibig ang mga bagay ng mundong ito, gaya ng pera, kasikatan, kapangyarihan, ngunit hindi natin pwedeng iwan ang Panginoon. Sa verse 28, ngunit para sa akin ang pagiging malapit ng Diyos ay aking kabutihan. Kung magiging malapit ka sa Diyos, makakatanggap ka ng mga pagpapala. Dahil binibigay niya ang lahat ng mga bagay, minsan din naman ay nagbibigay din siya ng pagturusa. Bakit? Pero ang dahilan kung bakit siya nagbibigay ng pagdurusa upang maibigay sa atin ang mas mabuting mga bagay. Binibigyan niya tayo ng mga pagsubok, ngunit hindi niya pinapahintulot ang mga pagsubok na hindi natin kakayanin. Tinutulungan niya tayo na malagbasa ng mga ito. Palaging nais ng Diyos sa bigyan tayo ng mas mabuting bagay. Kung tayo ay magiging malapit sa Diyos, makakatanggap tayo ng dakilang pagpapana. Ito ay ang maligtas sa mga miyembro ng ating pamilya. Kung magiging malapit tayo sa Diyos, maniligtas ang ating mga anak, kamag-anak, mga kaibigan. At maging mga taong nasa paligid natin ay maniligtas. Sa Sanchabu 4 verse 8, Lumapit kayo sa Diyos at siya'y lalapit sa inyo. Lumapit kayo sa Diyos. Ibig sabihin na ang pagiging malapit sa Diyos, dapat maging malapit tayo sa Panginoon. Kapag gumigising tayo sa umaga, Sira sabi natin, Diyos, salamat po dahil ipinahintulot mong gumising, magising ako, na may malusog na pangangatawan ngayong araw. O kaya naman, naway sumaakin ng Panginoon at gabay na ako sa buong araw na ito. Para tayong bumubulong sa Panginoon, di ba? Palaging malapit. Kung susubukan mong lumapit sa Diyos, lalapit sa akin ng Diyos. May ibang tao na hindi man lang nakikipag-usap. Yung ibang mag-asawa ay hindi lang nagkikipag-usap sa isa't isa. May mga magulang at mga anak na hindi nakikipag-usap sa isa't isa. Kung magiging malayo ka, lalayo rin po ang iyong puso. Kapag ng ating katawan nilaging malayo, ang ating pag-iisip ay lalayo rin at kung hindi tayo makikipag-usap sa isa't isa, magiging makasarili tayo. Kung Susubukan kong lumapit sa Diyos, magiging malapit sa akin ng Diyos. Sinusubukan ng Diyos na maging malapit sa atin, ngunit kung palagi natin itong nakakalimutan, na isang Diyos na maging malapit sa atin dahil gusto niya tayong bigyan ng mas mabuting mga bagay. Gusto niya ba tayong pahirapan? Anong dapat kong gawin upang maging malapit sa Diyos? Sa so 1 Peter 1, 15-16 Yamang banal, ang sa inyo'y tumawag, maging banal naman kayo sa lahat ng paraan ng pamumuhay, sapagkat nasusulat, kayo maging banal sapagkat ako'y banal. Dahil banal ang Diyos, kaya dapat din tayong maging banal upang mapalapit tayo sa Diyos. Upang maging banal, dapat ay maging hiwalay tayo sa mga kasalanan ng sanibutan. Sinasabing bang makakalapit ka sa Diyos ng unti-unti kahit may ginagawa kang sekretong kasalanan? isang asawang lalaki o babae, pwede bang magkagusto sa ibang tao habang malapit pa rin sila sa isa't isa? Kasi nungwali nga niyon. Hindi maring lukuhin ng Diyos. Sabi sa Chago 4 verse 5, O iniisip ba ninyo na walang kabuluhan ang sinasabi ng kasulatan na ang spirito na pinatara niya sa atin ay nagdanasan na may paninibugot? Ang banal na spirito ay sa akin, ngunit kung iniibig ko ang sanlibutan at ang ibang bagay na ngigit kaysa Panginoon, ang Panginoon ay naninibugho. Sabi nga ng talata, iniisip pa ninyo na walang kabuluhan ang sinasabi ng kasulatan, ang spirito na pinatara niya sa atin ay na may paninibugho. Huwag mong isisipin na ito ay walang kabuluhan. Ang tunay na Diyos ay mapamanibughuin. Siya ay naninibugho. Kung hindi pa rin tayo makikinig, hindi pa rin tayo iiwanan ng Diyos. Ngunit, upang maging malapit sa Diyos, kailangan nating magkaroon ng buhay na hiwalay sa mundo. Dahil ang Diyos ay banal, kailangan nating humiwalay mula sa kasalanan. Paano tayo magiging malapit sa Diyos habang gumagawa tayo ng kasalanan? Kaya kayo maging banal sa pagkatakoy banal. Tingnan din po natin Malakias chapter 2 verse 5 hanggang 6. Malakias chapter 2 verse 5 hanggang 6 Babasahin ko po Malakias chapter 2 verse 5 to 6 Ang aking tipan sa kanya ay isang tipan ng buhay at kapayapaan at ibinigay ko ang mga iyon sa kanya upang siya ay matakot at siya ay natakot sa akin at siya ay nagbigay galang sa aking panganan. Ang kautusan ng katotohanan ay nasa kanyang bibig at walang kalikuan na nasumpungan sa kanyang mga labi Siya'y lumakad na kasama ko sa kapayapaan at katwiran at inilanyo niya sa kasamaan ang marami. Sa talatang ito, kausap po ng Diyos ang lipi ni Levi. Ang lipi ni Levi ang pinili upang maglingkod sa Diyos at mula sa kanila ay itinalaga ang mga pari. Kaya po, kausap dito ay ang Levi. Sabi, ang aking tipan ay buhay at kapayapaan. At siya'y natakot sa akin at siya'y nagbigay galang sa aking panganan. Ang kautusan ng katotohanan ay nasa kanyang bibig at walang kalikuan na nasumpungan sa kanyang mga nabi. Ang lahat ng mga Levita at mga pari sa bagong tipan at sa panahon ngayon natin ay ang mga Krisyano. Kasabi sabi, sa 1 Peter 2.9, Kayo'y isang mahalikang pagkapari, isang bansang banal, Sambayan ng pag-aari ng Diyos. Kaya ang lahat ng mga naligtas ay mga maluwalhating pari. Kayo ay tungo sa banal na pagkapari upang mag-alay ng mga espiritwal na handog na kasiyasiya sa Diyos. Tayo ang mga banal na pari na pinili upang maglingkod sa Diyos. Ang isang pari ay isang tao na may takot sa Diyos. Kaya ang kautosan ng katotohanan ay nasa kanyang bibig at walang kalikuan na nasumpungan sa kanyang mga labi. Siya'y lumakad na kasama ko sa kapayapaan at katwiran. Ang isang levita ay isang tao na palaging may fellowship sa Diyos. Naglilingkod sa Panginoon at inilayo niya sa kasamaan ang marami, sabi dito. Ibinalik nila ang marami sa Diyos at inilayo ang marami mula sa kasamaan at sa paghukom tayong mga krisyano ay gaya ng lipi ni Levi. Dapat mayroon tayong takot sa Diyos at naglilingkod sa Kanya na gaya ng mga pari at dapat ng kautusan ng katotohanan ay nasa ating bibig at dapat na malaya mula sa pagiging di makatarungan at sabi pa, siya'y lumakad na kasama mo sa kasama ko at inalayo niya sa kasala, kasawa ng marami. Inilayo ang marami. Habang isinasagawa po itong summer retreat. Alam niyo po, habang sinasagawa ang summer retreat, ako po talaga ay lubos na nagpapasalamat at masaya na makita ang mga kapatiran na kusang-loob na gumagawa sa iba't ibang mga bagay gaya ng ushering, pag-aayos ng parking, paglilinis, pagbabantay sa gabi, pagluluto sa kusina at gumagawa ng iba pang maraming gawain upang maligtas ang isang kaluluwa. Ginawa ba nila ito ng sapinitan? Hindi po. Magaganap ba ang gawain ng kaligtasan dahil ang mga ngaralimaw magsalita, hindi po ito mangyayari. Upang makapagsalita ang bibig, dapat ang buong katawan ay sama-samang nakikibahagi. Kung tayo po na mga krisyano ay magiging isang katawan at ginagawang ating makakaya upang may pangaralang ibanghelyo gaya ng inuutos sa atin ng Panginoon, ang ulo, magagawa po ng Diyos na pabalikin ng maraming tao sa Kanya. Ang mga pari po ang naglilingkod sa Diyos. Dahil sa paglilingkod, napabalik ang maraming kaluluwa sa Diyos. Tayo mga pari na naglilingkod sa Diyos sa Galatia 2.20 ako ay ipinako kasama ni Kristo. Ibig sabihin po na ako ay namatay kasama ni Kristo. Nabatay po ang mga makasalanan at nabuhay ang taong matuwid. Ako ay namatay sa si Kristo ay nabubuhay sa akin. At hindi na ako ang nabubuhay kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin. Pagkatapos po ng kaligtasan, ako ay namatay kasama ni Kristo. Ano po ang kahulugan ng bautismo? Ito po ay paglilibing. Nang ako ay pumasok sa tubig, nangangulugan na ako ay namatay. At nang ako ay umawag sa tubig, ako ay muling nabuhay binang isang matuwid na tao kasama ng Panginoon. Sa akin, nabubuhay ang Panginoon. Kaya hindi na ako nabubuhay kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin. Totoo po, si Kristo ay nabubuhay sa akin. At ang buhay na ikinabubuhay ko ngayon sa laman, ay ikinabubuhay ko sa pamamagitan ng pananampalatay sa anak ng Diyos, na sa akin ay nagmahal at nagbigay ng kanyang sarili dahil sa akin. Ano po ang kahulugan nito? Ibig sabihin na hindi na ako ang may-ari ng buhay ko, kundi ang Panginoon na ang Panginoon ng aking buhay. Kaya hindi na po tayo nabubuhay ayon sa kung ano po ang gusto natin at inaasahan natin. Kung ako man ay mamatay o mabuhay, mangyari ang ayon sa kagustuhan ng Panginoon ang Panginoon po ang siyang dapat na Panginoon ng aking buhay. Ito po yung paglakad kasama ng Diyos. Sa Amos 3.3, makakalakad ba ang dalawa na magkasama malibang sila'y ay may, mayroong ginawang tipanan? Ang dalawa ay dapat na lumakad ng magkasama. Pagkatapos po ng kasal ang mag-asawa ay mayroong parahong layunin na ng buhay. Parang sa loob bilang pagpapahalaga, dahil sa isang layunin na ito, dapat akong magdesisyon na magtrabaho ng gusto, maghirap at mamatay kasama ng Panginoon kapag ang kalooban ng Panginoon at ang sa akin ay naging isa, tayo po ay makakalakad na kasama ng Panginoon. Ang kalooban ko at ang ng Panginoon ay magkaiba kaya ako ay mabubuhay ayon sa kalooban ko. Ito po ay paglakad ba na kasama ng Panginoon? Hindi po. Kapag ako ay nasa church, ako ay dumadalangin at iniisip ko ang Panginoon sa sandaling panahon at kadalasan, ako'y nabubuhay naman sa kung ano ang nais ko, hindi yan ang paglakad na kasama ng Diyos. Sa Romans 8.17, kung tunay nga nagtitiis tayong kasama niya, upang tayo duwalatiin namang kasama niya. Kahit na tayo ay naghihirap kasama ng Panginoon ngayon, dapat din po nating isipin na tatanggap ng kaluwalatian sa Panginoon sa lalong madaling panahon. Si Jesus din po ay naghirap at pumasok sa kaluwalatian. Kapag tayo po ay nagdurusa, nagsasakripisyo o Pari po tayong pumunta kahit po saan basta kasama natin ng Panginoon. Kayo pong gawin lahat. Magdusa kasama ng Panginoon at luwalatin kasama ng Panginoon. Sabi sa 2 Timothy chapter 2 verse 11, kung tayo namatay na kasama niya, mabubuhay rin tayong kasama niya. Magdudusa tayong kasama ng Panginoon, maghihirap mabubuhay ang kasama ng Panginoon at sa huli ay papasok tayo sa kasalwalatian kasama ng Panginoon. Kasi nga ni Jesus sa kanyang mga alagaan, dahil nagdusa kayong kasama ko, tatanggap din naman kayo ng kalwalatian kasama ko. Ano po ang gagawin nyo? Magdurusa ba kayo kasama ni Jesus? Kahit na po sinabi ng Panginoon na naglikas sa atin na gusto niyang lumakad na kasama natin, tatanggihan nyo po ba ito? Dapat po tayong tunay na lumakad na magkakasama, kasama ng ating Panginoon. Gusto niyang lumakad kasama natin. Huwag niyo po itong tatanggihan. Dapat po tayong tunay na lumakad, magkakasama, kasama niya. Sa awit 145.18, ang Panginoon ay malapit sa lahat ng sa Kanya'y nananawagan at sa lahat ng tumatawag sa Kanya sa katotohanan. Kapag tayo ay nananalangin, dapat po natin itong gawin ng may tunay na puso. Ang Panginoon ay malapit. Upang makalakad kasama ng Panginoon, dapat pong kasama natin siyang lumalakad. Sa John 10.16, magkakaroon ng isang kawa na may iisang pasol. Ang mga ligtas sa isang kawan ng pasol tayo ang mga kawan ng tupa na sumusunod sa Panginoon, kaya dapat po tayong manatili sa kalagitnaan ng kawan. Mag-isa kang susunod sa Panginoon? Hindi. Lahat ng mga krisyano ay magkakasamang susunod sa Kanya at dapat nandun ka. Tayo ay dapat nakabilang sa mga tao na sumusunod sa Panginoon. Mga taong gumagawa ng uso para sa Ibanghelyo at tatanggap ng kaluwalatian kasama ng Panginoon. Minsan may iba na nasa church pero kapag hindi nila itong gusto, anong ginagawa nila? Iniiwanan na lang nila basta-basta yung church. Tama po ba ito? Sa so, John 15 verse 3 hanggang 4, Kayo malilinis na sa pumagitan ng salita na aking sinabi sa inyo, kayo malatilis sa akin at ako'y sa inyo. Ang pananatilis sa Panginoon ay nangangulugan ng pananatilis sa church. Mari ka bang umalis sa church at manatilis sa Panginoon? Dapat po tayong nasa church sa katawan ng Panginoon, kasama ng mga krisyano at ng banal na grupo. Ito po ang pananatilis sa Panginoon. Para po sa kapakanan ng Ibanghelyo at ng banal na gawain ng Diyos, tayo po ay gumagawang magkakasama, nagdurusa ng magkakasama, namumuhay ng magkakasama at tutungo sa langit nang magkakasama. Pumunta po tayo ng magkakasama kasama ng Panginoon. Manalangin na po tayo. Ama naming mahabaging na nasa langit. Maraming salamat po sa inyong dakilang habag at biyaya na naghiwalay sa amin. Mula sa kasamaan ng mundo at nananatili kayo sa amin at pinabasa ng aming mga kahinaan Ginabagkabayan kami sa katotohanan. Gaya ni Enoch na lumakad kasama ng Diyos sa pananampalataya, Pangunuan po ninyo kami upang kami ay matakot sa Diyos sa aming pananampalataya, sumunod sa kalooban ng Diyos at mamuhay ayon sa kabangyarihan ng banal na Espiritu na kumikilos sa kalagitnain namin para sa kalooban at kaluwalatian ng Diyos. Pakiusap, gabayan po ninyo kami upang kami ay makasunod sa salita ng Panginoon at mamuhay ng magkakasama para sa banal na gawain na ipinagkatiwala sa amin ng Panginoon. Pakiusap, hayaan po ninyo na maisakatuparan ang banal na gawain ng Diyos sa amin. Pakiusap din po pamunuan at gabayan ninyo kami upang kami po ay magkaroon ng pakikisama sa banal na pagtitipon ng Panginoon. Makiisa at sumunod alang-alang sa Ibanghelyo at makibahagi sa kalwalatian sa pagbabalik ng Panginoon. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.